Ramanan tayo. Ayusin. Nagsarapin. Nagwalo taypay. Yes, Lord, thank you so much, Lord, for this food. Linisin mo, Panginoon, upang siyang magbigay kalakasan sa akin, Panginoon. And Lord God, salamat, Lord, sa mga biyayang pinagkaloob mo sa amin sa araw-araw. Yung magising kami sa umaga, isang biyaya na yung Panginoon. Maraming salamat. In Jesus' name we pray. Amen. Tayon! Ay na po. Imas.